Anong problema mo? Ba't parang lalim-lalim na iniisip mo? Si Mrs. kasi, kumuha ng gwapong driver. Sus, yun lang ba? Alam mo pare, yung relasyon nyo, dapat andyan yung trust. Dapat yun pa rin yung nangingibabaw. Hindi ka nag-iisip ng kung ano-ano. Ano ka ba? Paano hindi ako mag-iisip ng masama? Wala naman kami sasakyan.